mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:32 PM. Makakasama na po natin ang ating SPG caller ngayong gabi na to. Ano po kaya ang kanyang top secret na may halong SPG? Hindi ko napapatagalin pa. Nasa kabilang linya na po natin ang ating caller ngayong gabi na to. Good evening. Good evening. Happy Friday. Happy Friday. Yes, meron pa tayong 30 minutes para magbatian ng Happy Friday. So, kamusta ka naman? Ayos naman. Like, matagal akong nagtatry na tumawag. And then, sumakto ngayon. Wow, congratulations. No? Grabe. Alam mo, pasensya na kayo kasi dami talaga Daming tumatawag araw-araw. So, hindi talaga namin lahat. Siyempre, mapagbibigyan ng basta-basta. Pero thank you. And I'm so grateful and thankful na ngayon, ito na yung time mo siguro talaga na ibahagi yung SPG mo. Familiar ka naman, di ba? Sa Yes, pa. ating programa. So, ano mo na pinagkakabalaan mo? Sa ngayon, naghahanap ng pangkabuhayan showcase. Pangkabuhayang showcase. Bakit? Wala ka bang work ng iba? Naghahanap. Naghahanap. Okay. Pero yung previous work mo, bago ka maghanap ng pangkabuhayang showcase? Ay dadagdagan ko pa lang. Dadagdagan. Ang gulo mo Meron na pero dadagdagan. Para mas... So, negosyante ka? Hindi? Hindi naman. Pero naghahanap Isang ka lang. hamak. Oo. Isang hamak lang ng manggagawa. Yeah, alipin tayo ng mga salapi. Ganun. Yeah, ganun. Anyway, Yun. kumain ka na ba? Wala pa nga Bakit? Medyo busog. Medyo busog mo kami, kinain kang hindi nauubos Bakit mo alam? Ang galing ko, di ba? Baka ikaw yun. Hindi ako yun. Kumakain din ako, pero iba naman yung kinakain ko. Sa'yo, talong. Sa akin, tahong. Oh, wow. Oo. Kumain ako chicharong bulaklak. Wow, putok-batok. Putok. Putok lang, walang batok. Putok lang. Anyway, ilang taon ka na? 31 na po. 31 years old. Taga saan? Taga Northern Mindanao. Northern Mindanao. 31 years old. Northern Mindanao. Anong pangalan? Itago mo na ako sa pangalan. Anywhere, everywhere. Pinahirapan mo pa ako. Northern Mindanao, 31 years old. Itago na lang natin sa pangalang Anywhere, Any. Bigay ka na lang ng totoong pangalan. Yung pangalan na, kunyari, Bogart, yan. Ganon.
Ano na lang. Rebecca. Ganun na. Roberto. Roberto. Okay ka na din sa Roberto? Okay. Roberto, 31 years old. From Northern Mindanao. Ano? Ang SPG top secret mo. Magandang gabi sa ating tagapakinig. Medyo, like, iba. Since, nangyari to high school days. Like, ako, sa simbahan. Wait lang. And then, Tama ba ako nang narinig? May ginagawa ka dun sa simbahan? Ano yung ginagawa mo? Bago ka tumuloy dun sa istorya mo. Doon ako nagstay and then nagsi-serve din. Nagsiserve ka kanino o saan? Sa simbahan. I mean, like, altar boy, gano'n. Altar boy ka? Oo. Doon ka nakatira? Anong kababalaghan ang ginawa mo doon? Sa kapusukan ng isipan at yung kapwa sakristan or yun, may ginagawa. Diretsahin mo na ako Roberto o Roberta? Diretsahin mo na ako. May nangyari. Oo, may nangyari sa inyo ng mismong kapwa mo na sakristan. Like, kwentuhan mo naman ako paano nangyari. Nangyari siya like bago pa ako doon sa simbahan. And then yun, like nagpapakita rin ng intention. Kaya yun nangyari. Anong ginawa mo sa kanya? Kinain. Anong kinain? Talo. Kinain ang hinain na talo. Kinain ang hinain na talo. Saan mo kinain doon? Sa likod ng altar. Hindi ka ba kinikilabutan yung ginagawa mo yon? Ewan ko, but nagawa ko yun. Like, hindi ko alam. Baka sa kapusukan din ng isip. Kaya yun, nangyari yun. And then, may isa pang na yung mismong anak ng pare. May nangyari din. Anak ng pare? Paano nagkaanak yung pare? Kasi sa amin basta yun, meron. And then, okay. Yun. Okay, ganito, May linawin nangyari natin. So, yung pare dun sa inyo, meron anak. Pero, nagpapari pa rin o hindi na siya pare? Pare pa rin. Pare pa I rin. don't know ngayon kung pare pa ba siya. Okay, so Like, tagulang ba matagal na to? rin kasi Tagulang ba to? Bago natin tumungo dun sa kwento, linawin muna natin na to. Okay. Okay. Tagu ba to na may anak yung pare? Hindi. Legal naman yun sa Legal. sa amin. Legal sa inyo, ha? Oo. Seryoso ka, ha? Marami nakikinig sa atin. Ako hindi ko kasi masabi na baka tama ka o mali ka. 'Di ba? Ang pagkakaalam ko lang kasi sa abot ng aking makakaya, bawal. Bilang isang pare o alagad ng simbahan, kung tawagin, ay bawal po. So, anong pero hindi po siya, ano bang klase kayong simbahan muna? Catholic ba kayo? Ano ba? Yung palaging katapat ng Catholic na simbahan.
Ano yan? Ano, El Shaddai, ganon? para rin siyang Catholic, pero yung pare is, may nag-aasawa. Aglipay, ganon ba yon? Oh, yun. So, Aglipay Church kayo? Mm-mm. Ayun ikaw na nagbigay niyan hindi na ako Hala. Di kasi nililinaw ko lang din, 'di ba? Kasi baka pag sinabi kong Katoliko, iba't ikusin tayo eh. Oo. Bawal 'di ba? Sasabihin Yes, gawa-gawa lang natin yung kwento dito. Ayoko Kwento, namang mangyari 'yun. Masaya tayo dapat, 'di ba? So, Yes. ibig sabihin, yun yung church ninyo. Ah. Yes, kung Aglipay yan, yes. Abot ng aking makakaya at ang aking utak at ang aking research, maaari po talagang mag-anak ang mga katulad nila. Tama ba ako? Tama pa. May altar din doon sa inyo? Meron. May santo din ba? Like, nung panahon namin meron, and then sa ngayon is Nabago na. parang nabago na. Okay. Matagal na din akong hindi nagsisimba dun. Okay. Roberto, aka Roberta, bago natin ipagpatuloy tong kwento na nakakatawa, gusto ko munang sabihin sa lahat po ng mga nakikinig sa atin na nakabahagi po ng reliyon ng Aglipay, hindi po natin nilalahat yung kwento na to. Ako po ay nagbibigay lamang ng disclaimer na hindi po para sa church ninyo ang atake ng kwento na to, kundi sa kwento po ng buhay ni Roberto sa karanasan niya. Yun lamang po. At Roberto, ready ka na? Apa, ready na. Alright, let's do it. Kwento mo na. Ay, yun, like, summer noon, like, sa simbahan ako nagstay, and then, like, mga 5 kami na, nandun, na kapwa din doon nag-stay. And then, yun, like, pagkagabi, may nangyayari. And then, if, sometimes, after mass, may nangyayari. Yun. Mga ilang taon ka Kaya- neto that time? 3, 4? Anong 3? 3 taon? Ay, sorry. 3 tao or 4. 4 na tao yung binubuking mo. Parang ganun. Eto ang katanungan ko. Ilang taon ka na nun that time? Nasa 3rd year, 4th year high school. 15, 16, parang ganun. Mhm. Yun. And then, since, sila naman din yung parang gustong gawin yun. And then, So, ibig sabihin, Ako hindi mo naman. sila pinilit. ay hindi. Sinunod mo lang yung Parang- gusto nila. Oo. Parang, gusto nilang, parang, ganun. Yung sinabi nalang luhod, lumuhod ka naman. Oo. Yung sinabing kanta, kumanta ka naman. Oo. Singer tayo dun eh. Tapos sinubo yung mic. Oo, sinubo yung mic. Kaya yun. And then, yung ano pa nga, yung ilan doon is may asawa na. May mga asawa na. May asawa na. So, todo I don't know kung bakit, gusto rin nila ng ganun. So, yung pang pag-awit mo sa mga mikropono nila, gaano katagal tumagal yun? Yung gig mo? Minsan, like, Sabado ng gabi, Oh. or Friday night, ganun. Ganun yung mga gig ko doon. Sabado ng Minsan- gabi and Friday night. Ah. Ilang taon to tumagal? Yun, sorry. Ilang taon to tumagal yung pang-gigig mo kada ng Friday night and Sabado ng gabi? 1 year lang ako doon. Part-time lang. Saglitan ka lang ng booking na ng Oh, booking.
Oo. So, 4 yung lalaki mo doon na binubuking. Oh, paano nangyayari? Like, parang alam din nila na ganun. Pero hindi naman nangyari na like, sabay sila. O sige, kwentuhan mo nga ako kung saan nagaganap, saan nangyayari, anong ginagawa ninyo, gaano katagal, gaano kasaya, sinong pinaka-the best dun sa 4. Sige, bigyan mo kami. Minsan nangyayari ito sa sa CR. And then, minsan naman sa quarters or sa kwarto namin. And then, minsan naman sa likod ng simbahan, like merong paliguan doon. Doon nangyayari. And then yung pinaka-the best doon is yung isa na may asawa na din ngayon. Siya yung pinaka-the best. And then siya yung may ikakabuga talaga na Paano? Like, siya yung may ikakabuga talaga. Bakit binugahan ka, ganun? Parang ganun. Sinaputan ka ng malutindi, ganun. Parang bombero sa lakas. Totoo. O sige, paliwanag mo sa akin, yun ang ikwento mo, yung pinaka may ibubuga talaga. Bakit? Anong ginawa sa nung taong may binubuga na yun? Like, hindi halos na kakain yung tortang talong. Ano ulit? Sa laki. Hindi, ilang gano'ng kalaki? Ganito ba kalaki sa mikropono ko ngayon? Na susukatin ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mga 10 to eh. Mga 10. Mga 7 ata yun. Malaki yun. Malaki. Yung taba, gano'ng kataba? Hindi na sa laki din ng microphone. Anong microphone? Baka ibang microphone naman eh. Iba-iba sukat ng microphone. Oo. Lampas sa standard size ng mga ng mga Pinoy. Ganun. O tapos, anong mga ginagawa nyo? Yun, kainan. Kain siya, kain ako. Kain lang. Kain lang. And then, walang bubuka si bulaklak, papasok ang reyna, walang ganun. Wow. Ano ba mga ginagawa ninyo? Yun lang. Minsan nga, parang nahuli kami. And then, sabi lang nung kapatid niya, sige, tuloy nyo lang yan. Meron kasing magkapatid doon. Yung isa, yung kabuking. Kaya yun, like, parang alam na rin ng kapatid. And ang nakakatawa doon is magkapit-bahay lang din kami. So magkapit-bahay kayo? Oo. Gano'ng katagal humaba yung booking ninyo? Kung minsan, like, kung may merong ganap sa amin, doon, may nangyayari din doon, aside sa sa simbahan. Hindi lang din sa simbahan yung may mga nangyari. May nangyari din sa sa basketball court, sa tabi ng daan, wala sa puno, ganun. Wala sa sinabit ka sa puno ng saging, ganun, tinali ka doon, ganun. Gusto ko rin matry yan. Gusto mo? Tali kita? Layo eh. Tali kita pabaliktad, ganun. Ba't ka pala napatawag, Roberta? Ay, Roberto. Gusto ko lang like maipalabas yung yung kwento na yun. And then, para in a way din na like kalimutan na yun.
Mm. So, yun lang yung mga nangyari. Puro subuan niyang gano'n. Marami pero sa labas na. Mhm. Like nung nagpunta ako ng Leyte, meron din. Nagpunta ako ng Cotabato, meron din. Dipolog, doon. Pero wala kang wala ka bang sariling boyfriend na talaga nag-aaruga sa'yo, minamahal ka, kinakantahan mo, ganun. Sa ngayon, meron na. Nasaan siya? Malayo eh. Nasaan? Visayas. Ba't parang hindi mo pa alam? Di pa kayo nagkikita, no? Sure ko lang. Di pa kayo nagkikita. Nakikita na. Saan? Sa video call? Hindi. Personal, okay. Kailan mo na pag-isipan na huminto na sa mga pambubuking mo? Sa simbahan, sa mga kung kani-kanino? Nag-stop ako no 2020. Mga ganong mga 2023. Yun. Doon ako nag-stop. Naisip ko na lang na itigil siya kasi parang gano'n na lang yung nangyayari. Like, paulit-ulit lang. And then, syempre, bilang isang membro ng LGBT, kailangan din natin mag-settle down sa ganung bagay. Syempre, hindi naman tayo bumabata. Kaya yun. Alam ba to ng partner mo, yung mga pinagdaanan mo? Sinabi ko sa kanya na pero sabi naman niya is hindi na yun importante. Hindi na yun importante. Ang importante ang ngayon. Yung mahalaga. Ang mahalaga. Ang importante yung mahalaga. May any last word? May last word ka ba ngayong gabi nito? Yung last word ko lang is kahit ano pa man din yung mga nakaraan ninyo or what, i-enjoy nyo para kung dumating naman din yung dumating man yung tao na para sa inyo, hindi nyo na masabi na gagawa pa ako ng ganito, ganyan ng bagay kasi naranasan mo na lahat. Naranasan mo ng mahuli ng tao, maranasan mo ng kahit saan na lugar gumagawa ka ng ganyan. Yun. Parang in a way of that or sa panahon na yan is masasabi mo na fulfill mo na or anong tawag doon? Yun. Alright. Thank you. Masaya ka naman na nakatawag ka na dito. Yeah. At least nailabas Masaya. mo na rin, di ba? At least. Wala ka na gustong sabihin, ha? Wala na. Yun na yun. Mag-ingat ka palagi. Itatago na yun sa baul. Tatago na sa baul, ipopost natin to. Ito post. Pwede mong balik-balikan to. Pero natutuwa ako sa iyo kasi alam na alam kong kaya ka ganyan magsalita kasi 'di ba Bisaya din ang salita ninyo? Oo. Kaya medyo hindi ka mahirap. alam nyo hirap lang talaga siya. Yes. Naiintindihan kita. Kasi kaya akala nila hirap ka mag-explain ng kwento mo. Kaya tahimik lang ako dito kasi naiintindihan kita na hirap ka talaga mag-Tagalog. Kaya akala nila na hindi totoo yung kwento mo. Pero kung nanamnamin ko, gusto mo lang talagang ibahagi itong kwento mo na ito na mga karanasan.
na hindi rin naman nakatulong sa'yo, kundi nasarapan ka lang. Yun. Sarap at hirap. Sarap at hirap. Kontento ka na ba ngayon sa partner mo? Yes, kontento na. Totoo? Oo. Kontento na. Kahit may pwede ma-booking? Wala na. Kahit sabihin mong malayo siya tapos may malapit sa'yo, pwede? Magja-jackstone na lang. Magja-jackstone ka na lang? Jackstone. Oo. Seryoso? Seryoso. Boyfriend mo? O si Ding Dong Dantes? May Maria na yun eh. Sinusubukan lang kita. Anyway, maraming salamat sa iyo, Roberto. And ay kung walang si Marian muna pala. Ayaw pa rin. Kontento na ako ngayon. Wow. Anyway, thank you so much, Roberto. Thank you so much. God bless you. God bless po. Thank you. Alright, thank you. Kanya kita kamahal, ha? Alright, mga kabisyo, tinapos natin ang ating caller ngayong gabi na to. Maraming salamat sa inyo. Minsan kasi kabisyo, hindi talaga makapagpaliwanag ang ating mga caller dahil nga, ano sila, yung isa pang dahilan dahil nga Bisaya, 'di ba? Hindi nila maituwid din yung mga salita nila. So, yun din yung reason. So, intindihin din natin yung mga ganung pagkakataon, mga kabisyo. Hindi porket mabagal or hindi siya hindi na totoo, 'di ba? Anyway, mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo. Bawi ako on Monday. And keep safe always. And God bless you. Once again, ako nga pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kita-kits po tayo mamaya, mga kabisyo, sa ating programang Anong Hugot Mo? Kaya mga kabisyo, sa oras natin na 11:58 p.m., that portion is brought to you by Metro's #1